Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala qaidil gurri al-muhajjalin Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayon mga kapatid ay dadako na po tayo sa bab fil hayudu wa nifasi wa fihi masail Ang pintuan po ng dugo, sanhi ng regla o sanhi ng panganganak Ika nga, yung paglabas po ng dugo ng mga babae dahil sa buwan ng dalaw o dahil sa panganganak ang babai babae po mga kapatid, nagsisimula po talaga ang regla nila ay kumbaga sa loob ng edad na siyam na taon ay hindi pa po nagre ang babae dyan. Yan po. Uh, si Aisha Radalawan sabi niya, Idabalagatil til jari sa asinin fahiya imraatun. Kapag ka umabot na ang babae sa siyam na taon, siya ay babae na. Ika nga, before, bago ang siyam na taon, Bagun, ang edad na 9 years old ay hindi pa po siya matatawag na babae na. Ibig sabihin sa edad na 9 below ay hindi po nagreregla ang babae. Iyon po ang nabagit uh, nabanggit dito sa libro, na hindi daw nagreregla ang babae, hindi pa dumarating ang regla niya sa edad na siyam na, o, pa, uh, siya, pababa sa siyam na taon. At ganoon din po, nagmiminupos na ang babae sa loob ng edad na 50 taon, kapag ka umabot na ang babae sa edad na 50 years old, hindi na po yan magreregla. Sabi ng Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, "Idha balagatil mar'atu 50 sana, kharajat min haddil haid." Kapag ka umabot na ang babae sa edad na 50 years old, ay hindi na po daw yan magreregla. Ano ang pinakamababang bilang ng regla na, na pinakamababang araw na darating sa kanya? Wala pong pinakamababa dito. Kundi babalik po ito kung ano po yung nakasanayan po ng mga kababaihan. At ang pinaka uh, ano, pinakamatagal, ika nga, na, o pinakamadalas na regla ng mga kababaihan ay anim hanggang pitong araw po. Ayon sa hadis ni Him na Bintu Jashin, Tuhidi fi almillahi sita ta'ayamin o ayam. Magregla ka sa uh, kaalaman ng Allah subhanahu wa ta'ala, anim na araw o pitong araw. So, bagta na pagkatapos si maligo ka at magsala ka sa 24 na araw mula sa buwan, o ay wa na o kaya 23, ibig sabihin pitong araw po ang regla mo at 23 ay pagsasalahan mo na. Uh, ano ang mga bawal sa babae na may regla? Ano ang baba bawal sa babae na may regla o may dalaw o kaya ay may dugo hinang panganak? Bawal sa kanila na makipagtalik sa ari. Pwede lang halik-halikan ng asawa pero bawal na galawin ang kanilang ari. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa atazilun nisa' fil mahid wa la taqrabuhunna hatta ninyo na magipagtalik sa, ang sa mga kababaihan kung sila po ay may mga regla o may mga dalaw, wala takrabuhun na hatta yatuhurna wa kayo magipagtalik sa kanila hangga't sa sila ay maging dalisay. At ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ishna'u kulla shay'in illa illa nikah Gawin na ninyo, gawin na ninyo lahat ng gusto ninyong gawin sa inyong mga asawa maliban sa pagtatalik. Pangalawa, na bawal sa may dugo sa ninang regla at panganganak, bawal silang hiwalayan. Bawal sa kanila ang talak. So si Omar, radiyallahu anhu, nung hiniwalayan ng kanyang anak na si Abdullah, ang kanyang asawa, ay inutusan ng propeta sa Allah si Omar sabi niya, utusan mo siya ang anak mo na yan, Balikan niya yung asawa niya kasi invalid ang kanyang hiwalay sa kanyang uh, asawa. So bawal na hiwalayan ang asawa sa panahon na siya may regla. Pangatlo, bawal sa babae na magsala. Bawal sa babae na magsagawa ng dasal o pagsasala. Pero yung magdudua, pwede po silang magdua o magdikir o umalala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangapat, bawal sa kanila magfasting. Sabi ng propeta sallallahu Alaihi wa alay sa idha, na, idahadat hadat lam tasum walam tusalli, kul na bala. Hindi ba't ang isa sa inyo kapag ka may regla ay hindi mag-aayuno at hindi magsasala? Sabi nila, oo, So, hindi sila magsasala at hindi mag-aayuno kapag sila may regla. Pero yung sala ay hindi nila mababayaran at matatalakay natin kung ano lang yung babayaran dyan ayon sa opinion ng ilan sa mga ulama. At yung fasting, babayaran nila pagkatapos ng Ramadan. Panglima, ay kinakailangan niyang mag... Uh, bawal din sa kanya magtawaf. Sabi ng Propeta wasallam kay Aisha, If alimayaf al-hajj, gair tatufi bilbayti hatta tatuhri, gawin mo na lahat ng ginagawa ng mga nagsasagawa din ng hajj maliban lang na hindi ka pwede magtawaf. At pang-anim, bawal sa kanya na hawakan ng Quran. Ito po ang pananaw ng karamihan sa mga sahaba. Okay? Uh, pero sa totoo lang po, wala pong dalil. Wala pong katibayan na bawal sa kanilang bumasa ng Quran. Wala pong nabanggit na hadith na malakas na bawal na basahin ng babae ang Quran. Pwede po sila magbasa ng Quran. Huwag lang pong hawakan. pangpito po, bawal po sa kanila yung may dugo sa hinang regla at panganak na hawakan ang Quran sabi ng Allah laya masuhu ilal mutaharun. hindi pwedeng hawakan ng sinuman ng Quran maliban sila ay dalisay pangwalo bawal sa kanila na pumasok at magtambay sa masjid okay bawal sa kanila maliban kung dadaan lang ano yung mga obligado sa may regla obligado sa kanya ang maligo pagkatapos ng kanyang regla maligo na siya e, pangalawa siya ay isa ng ganap na dalaga Ibig sabihin, obligado na sa kanya ang lahat ng inobliga ng Islam. Pangatlo, magkakaroon na siya ng idda kasi may dugo na siya, may regla na siya. Magkakaroon siya ng idda na idda ng regla. Wal mo talaka, tuya na biang na talata Ang mga hiniwalayan na mga babae ay mananatili sila sa loob ng tatlong kuro, tatlong regla. Pag hindi binalikan ng kanilang asawa, ay pwede na silang tumanggap ng ibang asawa. Pangapat, ah... Uh, kinakailangan ay bara rahim mapatunayan na hindi siya buntis sa pamagitan ng pag-check kung may regla o wala. Dito, may karagdagan dito na paalala ng ating lupon ng mga ulama na kapagka ang babae ay naging dalisay na siya bago lumubog ang araw, papalitan daw niya, magsasalalo siya ng duhur at asar. Magsa isasagawa daw niya yung duhur at asar kasi nanatili pa daw, na obligado sa kanya yon. Ganun din pagka bago sumikat ang padyar, bago pumasok ang padyar, ay obligado daw sa babae na ito na Palitan niya ang Maghrib at ang Isya. Ito daw ay pananaw ng karamihan sa mga ulama ni Imam Malik, ni Imam Shafi'i at ni Imam Ahmad bin Hanbal. Uh, ito ay pananaw ng ilan sa mga ulama. May pananaw na hindi na punobligahan. Akalun nifas wa ang pinakamababang bilang na panahon ng pagdudugo ng bagong silang ng kanyang anak. Walang pinakamababa, siyempre, pero ang pinakamahaba na araw nito ay apat na pong araw apat na pong araw at ito po ay uh, sinabi po ng uh, karami sinabi wa ajma ahlul ilmi min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam ala tadaw salat 40 yawman so kapag ka uh, apat na pong araw na hindi na puto lang kanyang regla ay hindi siya magsasala pero kung dalisay na siya at malinis na siya bago makumpleto yung 40 days so maligo siya at magsasala na Si Umm Salama radiyallahu anha, sabi niya, ala ahdin nabi sallallahu alayhi wa sallam, Yung pong mga babae na may mga bagong panganak, ay hindi sila nagsasala sa loob ng apat na pong araw. Yun ay kung hindi puto lang reg, ang dugo nila. At uh, dadako tayo ngayon sa dugo ng mustahada. Yung pong dugo na sakit, ikang hindi na napuputol. Kapag ka ang regla ng babae ay hindi na po naputol, sa loob ng 15 days, maligo na po siya. Pero hanggat hindi pa nakukumplito ang 15 days at ito pong pananaw ng karamihan sa mga ulema, pagka hindi naputol ang kanyang regla sa loob ng 15 days, maligo na siya at magsala, magnapkin, kahit na may dugo. Ngayon, paano ang kanyang buwan ng dalaw? Kasi hindi na napuputol eh. May tatlong paraan. Tandaan niya kung ano yung nakasanayan niya. Kung ano yung nakasanayan niya pag yun, kasi bagong labas lang naman yung dugo na hindi napuputol. Alimbawa, buwan-buwan, first week of month, duma, doon dumarating ang kanyang regla. So, hindi siya magsasala every first week of month. Kung mayroon siyang, mayroon siyang uh, regular na regla dati. Kung wala naman, ay titingnan niya sa pamagitan ng, yan ba ay regla o hindi, sa pamagitan ng amoy, sa pamagitan ng kulay. Uh, dahil lang sabi ng propeta alaihi salam kay Fatima binto Abi Hubaysh, idha kana damul haid fa inahu aswad yu'raf fa amsiki salati fa idha kana al-akhar fa tawaddai wa fa inamahuwa huwa Ang dugo ng regla sabi ng propeta alaihi salam ay itim na nalalaman at kung sakali na ito ay uh, itim na dugo ay wag kang magsasala. Pero kung hindi, ay magudu ka, magsala ka, dahil ito ay sakit. Yun ay kung alam mo ang dugo ng regla at hindi regla. Eh, kung mahirap mong alamin, so dito, pangatlo, ay uh, susundin niya kung ano po yung pinakamadalas, pinakamahabang regla po ng kababaihan at kung saan po tumutugma sa pinaka maraming kababaihan sa lugar niya. So, anim hanggang pitong araw po ang regla na susundin niya buwan-buwan. So, susundin niya po yung karamihan mula sa kanyang kamag-anak. Halimbawa, karamihan sa kanyang kamag-anak na babae every first week of month, Yun ang kanilang regla. So, sasabay siya sa kanila. Every first week of month, six to seven days, hindi siya magsasala. Dahil ituturo, ikukonsider yun na regla niya kung sakali na hindi napuputol ang kanyang regla. So hanggang dito na lamang mga kapatid, natapos na po natin ang pintuan po ng tahara o babut tahara o kadalisayan. Sana po ay marami po tayong napulot sa mga nakaraan tinalaki natin. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa